First time. Opo. Thank you, Google. Ayan, good morning. Magandang umaga. Good morning, kabiheros. Good morning, mga chief. It's Sunday morning na naman. At tayo ay may rides na naman. Sama natin syempre ang ating mga kagrupo ng Honda EDV Club Philippines Pangasinan chapter. Ayan. Ang ginaw. So, ayan na nga. May rides tayo ngayon. Pupunta tayo ng Kapya, Talna. Ayan, sa may Tarlac yun. Isang pasyalan. Ayan, i-unlock natin ngayong araw na to. 4:17, time check. 4:17 na ng umaga. Si Bibi ba yung umilaw? Tik mo na sagasaan yung pusa kanina, no? Okay, San Carlos na kami. Ayan. Morning, Chip. So, head count 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 kami, 11. Okay, dulo ko. Mga taram na. Okay. Boundary na kami. Boundary ng Pangasinan at Tarlac. Mga taram kamiling. Ayan, kamiling na kami. San Clemente pala. San Clemente, Tarlac. Okay. Woohoo! Lapit na kami mga chief. 6.7 kilometers na lang.
Okay, resume na kami. Lapit na lang naman na 5.4 kilometers. Ne. Hintikan doon si Daddy Robert ah. Ginagawang daan. Mga ano to? Mga 4 na kilometro mahigit. Itong rough road na ito, itong ginagawang daan. Itong daan. Lalo siguro ito pag maulan. Maputik to, for sure. Ito yung promotor dito. Register. Ano yun ah? Dueg Kapya Talna. Kasama niyo po sila, sir? Kaya po yung 14? Oo. Okay na po. Okay na? Okay. Ano yung Kapya Talna? Peace and quiet. Peace and quiet.
Kape. Saan sila? Morning. Saan sila oh? Sumaya. Wow. Okay. Wow. Wow. Ganda. Ito yung sunrise. Ito pala yan. Lapit na. Doon pa. Meron pa doon. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell